dextrose. Ginawa ko. Pasensya na, kay wag ko tuyuan. Hoy! Kanina ko laging ko ang bukuhan. Pwede ko katulong sa mga hiwa. Sweet mothers, mahal ko.
Tayo, udah ipit. Nabang. Ito, ginawa mga dextrose. Ilan ko. Oh, sorry for the noise. Olives oil. Olives oil. Oh, good. This is my morning routine. Hello everyone. Everybody.
akong buntag sa iyo, dagan-dagan. Kinsay, di maniwang ng kalakihan. Dagan dito. Daghang panahon na gusto kang dakson. Pansawan, mabulabo ka lang, maungang puso.